Hello everyone. Kung waray po kam ginihimo, updi po niyo kami yana mamasyada. So, ani po, naglalakad po kami yana, tipa kagbilwang. So, bali dito kami yana masakay. So, kahazel po talaga. Masisiring ko siningagyanan. Kung tambukla, ano wagi didi, adlaw-adlaw ba, si sexy good man, talaga lang. Ang 60 ang 90 kilos, magiging 50 kilos. Kagrabe ka harayo, kagrabe ka butlaw. So, adi na po, nakikita po niyo na nakaulpot na kami sa salog. Baliton po nga salog, ito na bangka, itong panamon sa sakyan. So, fast forward na po. Nakaulpot na kami, didi, yan na. Kawaray nak maka-video kay tungod saan kabutlaw at makuri. Kay kataas, kakuri sandalan, madalunot. So, bali yan na, naghulat kami yan na san sarakyan, waiting kami yan na. So, mapay na lang kay Mayda, kubo-kubo, nakasirong kami kay mapaso. Then, fast forward, dumiretso na kami didi sa center San Oquindo. Kay tungod san magpabakunak san family planning. Then, waiting kami sa muntatay. Kaso rin na mabda muntatay. Picture-picture na lang kung mag-amay. Adi na kami sa Gaisano. Tapos yan na, adi na kami sa Gaisano. So nagkita ka na didisan bedsheet. Sorry san akon color san camera kay wari ko ni maparong. Tapos kami na nga sold san Gaisano. So nag-iban iya camera and color sang camera. So adi ako nabil ngan. Tag shinlay ni siya nga bedsheet. Hi si Papa. Ate o dadadi. Papa o nagtago. Ate. Ngadi. Waray presyo. Baydanta na ito, baydanta. Ayaw isgan ka ni ate. Ayaw isgan ka ni ate. Then, adi na kami yan sa salog. Nag-fast forward ako pag video. Waray ko na ma-video naman pagsakay. Kay, umuran kanina sa Kalbayog. So, bali adi kami yan sa Baluto sa motor salog sa Ring Panera. So, may tanan view. Ini an Oquindo. Oquindo po ini. An sa Igbaw po Oquindo. Sorry. Motor salog sa Oquindo. Fast forward again. Kay puro nag-inuran didi. So, maula ito. Bye-bye.